What's up, good morning. Ngayon ay papunta tayo sa Naga. Apa? Saan galing? Ano galing? Ha? Naga. Panaga ka? Sinong kasama mo? Kasama ko wala ko isa. At sabay-sabay na tayo, papunta rin ako dun eh. Andiyan sila sa may ano? Saltex. Dito? Nandyan sila? Punta mo doon. Ah, sige. Balikan ko yung isa. Ah, sige. Wala ka nakita dito isa? Wala naman, dyan na ako galing sa Lubigan eh. Ah, dito lang. Oo, sa Lubigan. Andiyan sila sa ano? Saltex. Ah, sige. Balikan ko yung isa. Sige. Kita ko kagrupo ko dito oh. Kasi ng Naga. SRC din. Lain mo naman. So, galing pa ako Quezon City. Pero nag-stay na ako dito sa Sipokot. Ito yung pa Sipokot na way. Ito naman yung pupuntang Naga natin. Atin kasi kami sa Civic Parade. Bitahan yung grupo namin dito sa Naga, sa fiesta ng Inaglansya. Nandito pa sa Caltex yung pa namin nakasama. Kaya naman next time sila mag-good. Paps. Paps. Papunta din ka Naga? Oo. May inihintay nga kami dyan. Sabay na lang ako sa inyo. Ha? Si ano pa, galing pa akong Quezon City. Pero dito ako nag-stay ngayon sa ano? Saan? Sa Lubigan. Ganyan yung asawa ko. Saan ang chapter mo sa ano? Quezon City. Quezon City? Ayan, gear up na kami papuntang Bicol. Oh, Naga. Nakita ko yung Sandalina chapter. From Norte chapter, nakita ko. Yan lang, may kasabay ako. Susunod na ako sa kanila. Papunta ng
Diretso tayo. Ha? Mapa. Kakaliw. Ito, sa mapa. Kakaliwa dun sa may Caltex ba yun? Saan Caltex? Diyan, sa unahan. Dito. Tapos, Papuntang SM. papunta yung Sa sento. SM daw ba? Sabi. Isip. Ito, sa maguna. Gusto yung dumiretso? May dumiretso yung isa? Ha? May dumiretso papunta doon? Napabalik yun? Ito yung meet up namin, meet up point. Mga club. Harap ng Carnaval daw. Ang kaya dito. Punong-puno na. Sa parada. Sir, yung mga kasama niya sir nasa likod, Petron. Saan puntaan? Pupunta doon? Pinakita natin Ito dito. po. Salamat. Sa Petron doon yung mga kasama namin. Dilid na misil. Dito na. Sa likod. Salamat. Dito na sila oh. Yung meet up nila. Saan na doon sila? Dalawa? Jumar. Nag-aanap siya atin. Relax ha. Pero Mga araw. Doon pa lang. Kasi Costa Rico. Nasa kabalikan Pops, mapunta yun dito. Ano, Costa Rico? Hoy! Jom, wala. Nauna nga tayo, nauna na nga. Baka pumunta na dito. Bilan kayo sa po? Ito. Nawala yung ganyan. Sa dalawa? Dalawa. Pero ay girap daw. Saan tayo? Sa kabila? Ay, nagtatanong.
Uy, one way. Ba't pwede tayo dumaan dyan? Ah, okay. Ito pala yung ano. Ito ba yung meeting? Ah. Kaya, sunod ko din, oh. Sunod na ba kita dyan? Daming riders din. Dumana daw, maduma daw. Dami, oh. Bumili ng avocado, di ba na rin? Essa bola vai rolar, mundo é um tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Ayan na. Pag ano naman yung plot? Ano naman yung top? Ha? Aspalto? Ano daw? Pula sa hangin? Kulang lang sa hangin. Oo. Nalubak kasi ako kanina dun sa ano eh. Saan? Dun sa may San Fernando. Ah. Napul ka na yung sagat. Hindi naman. Hangin lang, kulang Hangin lang sa lang? hangin. Ilang inan lang?